ata naka-on yung harang. Silipin ko muna sa studio, guys. Hirang kalimutan. Yung mikos-mikos na yan ni Tres. Init. Mainit na din eh. Bakit may bangaw? My God. Ay! Aray! Lagyan natin ng background video, yung pa-music ni Tres. Mula kay CCKSA. At konting patingin. At konting patingin. Daddy Monski TV, Miglaw shoutout. Good morning po. Ayan, lagyan kita ng jacket. Thank you po, Daddy Monski TV. Salamat po sa pagbisita sa live ng Tres M. Mama Eden, mikos-mikos na tayo. Gawa tayo ng suman. Punta ka dito. Punta ka dito mamayang gabi. Salamat po, Daddy. Magsuman tayo, Mama Eden. Punta ka dito. Merienda. Para mamaya. Ano ang yaon? Aray. Gibuhan ming merindalan si Mother. Birthday ni Mother ngayon. Pero wala sila dito. Andun sa kabilang bahay. Sa Albay. Mamayang gabi uwi yun. Gawa lang ng merienda ba? Bidira host, working na yan. Salamat po, Sir Daddy. Ingat po sa work. Salamat po ng marami. Balikan po kita mamaya.
Tika lang. Balikan ko na ngayon dito sa aking second channel. Baka mamaya hindi ko na ma-review. Balikan po kita dito kay kay... Andito si Dos, kami dalawa, andon, nagmimikos-mikos din sa kusina. Magre-ready siya mamaya ng nilabas na yung kanyang uumbain. Merienda lang naman. Tapos mamaya, gabi pa kasi yun uuwi sila. I-ready ko na habang maaga pa kasi di ba? Ang hirap naman kumilos ng alanganin. Ngayon na. Hindi dumating yung magtatrabaho, yung magbubunot ng nyog sa kuprahan. Wow! 303? Yung ni Daddy? Monskik? Silver button na to si Sir Daddy. Sana all. Sana all. SB, si Sir Daddy. Ano to? 300 or 300? 300? 303. 300,000. 300 subscriber to, di ba? Ayan, nandito po ako sa wow, ang daming balloons. Birthday. Sa birthday. Ayan. Ang iksi naman ng upload ni Sir Daddy. Ayan, dikit ko na po ito si Tres Mix Vlog ko. Ayan. Dikit na po si Tres Mix Vlog ko, Sir Daddy. Ayan o. Hindi makita. Against the light. Wala makita. Madilim. Kumusta dyan si Mai, Mama Eden? Punta ako dyan kapag na, wala na akong gawa dito. Diyan ako muna ha. Ampunin mo muna ako, Mama Eden. Pwede ba? Isang taon ako dyan. Mama Eden, isang taon ako dyan sa'yo. Pwede ba yon? Ampunin mo muna ako, Mama Eden. Mag-ano tayo dyan? Mag-barbecue. Mag-barbecue tayo para meron tayong pambili ng ulam. Kaya mo ako ampunin, isang taon na may din. Matigas na to, sinakaya. Mag-ano tayo, magsuman-suman tayo dyan. Agoy! Hindi naman! Kaya nga magbibusiness tayo dyan para meron tayong din, kikitain. Habang tayo ay nagla-live sa YT. Ay, bakit hindi lang kayo? Yung mga manok, magsipagpasok ka na sa loob ng bahay. Ne, ano na yung manok? Ipot-ipot naman inidigdi. Uy, ang dami ko pang mamay din, oh. Isang puno. Oh my God. Pag ko na kinaya, pagod na ako, ibigay ko na lang sa baboy. Gawa lang ako ng mga 10. Sis Dit, mega love, shout out. Salamat sa patams love. Mega love, shout out. Ayan, mega love, shout out, Sis Dit. Good morning or good evening dyan sa'yo.
Grabe nga eh, di ko kaya to. Di ba masakit sa balikat? Mag ganito. Mainit na. Ituloy mo na yan. Gawin kong suman sis dit. Nakain ka nito? Sumang kamuting kahoy. Minimikos-mikos ni Tres ngayong umaga. Maluluto to mamayang hapon, merienda. Diba? Inumpisahan ko na. Inumpisahan ko na ngayon kasi medyo matagal-tagal to gawin. Kukuha pa ako ng ng dahon ng saging. Babalutin ko pa isa-isa. My God! Ako na lang magadgad sa iba. Ibigay ko na lang to sa iyo, sis Dit. Nakain ka nito, nilagang kamuti, kamuting kahoy. Hindi naman dumating yung magbubunot ng niyog. Masipag ka naman. Sir Daddy Monski, thank you po. Dikit na po sa iyo si Tres Mix Vlog ko. Salamat po ng marami. Mama Idin, dikitan niyo si Sir Daddy Mix. Monski. SB na ata si Sir Daddy. Kahit anong luto sis, kumakain ako niyan. Ayan. Tapos kapag ganito na, ito yung nakakatakot na part, 'di ba? Kasi baka mamaya biglang dumulas yung kamay mo yung magadgad. Ayan, Maguto channel na lang guys, magbakas para masundan. Salamat po. Ayan. Dinikit ko po muna, Sir Daddy, yung stress mix ko para sure. Kasi hindi ko mapuntahan dito sa main. Eden Mix Vlog, big love, shoutout, sabi ni Sis Dit. Ang init! Ang init dito sa balkon. Pinapawisan na si Tres. Lipat kaya ako dun sa dulo. Ang init talaga. Inaabot yung aking pagmumukha. Hi. Pinapawisan na si Tres. Ano oras ka magla-live sis Dit? Tika lang guys, lipat ako ng pwesto. Mainit dito eh. Doon ako sa dulo. Lipat ko muna to doon sa kabila. Ngayong naririto ka na. Hindi na ako. Dito tayo. Huwag tayo magpakita ng pagmumukha. Kasi hindi maganda si Tres ngayong umaga. Tapos, may pa-BGM ako kay Sisi Anthony. Ay, buksik tayo. Nahulog. Agoy! Nahulog. Di
Yung makayaw-yaw si Tres. Tapos yung isa ko pala na kay Madam Cascade. Kanina pa ako nakatambay sa iyo. Oh. Kasi matagal din na hindi nag-live si Madam Cascade. Tapos ito yung panggutot channel natin. Ayan, tapos na ako Sir Daddy. Ang i-exit lang naman ng video. Mag-ano pa ako, manood to ako ulit. Ang i-exit ng video, tag 1 minutes lang. Ayan, di ba? Ang daming pang support si Tres. Pero hindi ko tinatambay sa sarili ko kasi baka mapalo ako. Kaya mga pang support lang yan, guys. Oha. Aray. Aray ko. Tapos yung isa, itong isa ko, ito yung aking pang-monitor. Ayan. Ayan, down na po. Down na daw po, Mama Eden sa iyo, si Sis Dit. Dan Eden Mix Vlog, bagong kaibigan. From Canada. Sana all. From Canada, ano, Sis Dit. Daming sipi ni Sisi ah. Meron ako Sisi, ano, tingnan mo yung short video ko na puro sipi. Yung 4 doon, lahat sira. Ang natitira sa akin na okay, 6. Yung 2, yung bigay ni Jewelry Wops. Tapos yung 3, yung 4, yung sa akin. Ayan. Pagkatapos ni Sir Daddy, punta ako sa YouTube feed. Di ako makayaw-yaw, di ako makapag-comment. Sana all! Sana all, pero war kami ngayon. War kami ngayon at di ko alam kung magiging okay pa. It's okay. Bahala na. Hindi ko kasalanan. Tawang-tawa. Agoy, low battery na yung aking pa-BGM. Ayan, puntahan na kita dito Sis Dit sa isa kong city. Habang tayo ay nagmimikos-mikos para hindi ko makalimutan mamaya. Mahirap na, makakalimutin pa man din si Tres. Ay! Ba't na? Nawala na yung aking ano. Tamsak sis sa iyong upcoming premiere. Ilang tamsak ko na to dito? Natamsakan ko na to kagabi ata. Ayan, tamsak ulit. Dito tayo sa iyong upload na. Oh, wow, ang sipag naman mag-edit. Oh, ang daming upcoming premiere. Sana all. Dito tayo sa Jasper Travel Adventure. Ayan. Ayan, may paharang siya. Ano natin, hinaan natin para hindi tayo ma-CPR. Wait lang, i-charge ko muna yung aking V8. V8 and speaker. I-continue natin yung ating pag-BGM. Aray.
Nandito ako sis sa yung upload na Just for Travel. Ang ganda no? Grabe. Saan ito sis? Parang New Zealand, Switzerland. Ang ganda. Ang ganda ng lugar. Grabe. Ayan oh. Ang ganda ng lugar sisi oh. Grabe. Masarap panoorin. Wala yung aking BGM. Tapos na pala. Six million viewers, Miguel Sarap po. Salamat sa inyo dyan. Hindi tayo agad dito matatapos. Kasi sinasamahan ng YT. YT pa more. Yan, salamat sis Dit. Salamat sa pabigin. Ay, akala ko ba walang harang? Bakit may harang na to? Hindi pa siya monetize pero nag-insert na ng ng paharang. Kagabi, andun ako kay Inday. Nagsikantahan. Hindi natapos. Nagchikahan. Kagabi natapos siya. Naka-live si Inday kagabi. Hindi ko napansin din. Sino yung katsikahan mo doon, sis? Live sa FB? Panay yung live niya sa FB. Panay sayaw. Tapos kanta. Ay, rice. Matatapos to, ang dami ko ng sugat. Mikos na ni Tres. Uy! Gaaway! Ayan, tapos na pala doon sa sis. Tapos na dito sa Just for Travel.
Di na ako mag-comment, sis. Mag-comment ako. Yung kamay ko kasi, pag ganito kasi, nakakatamad mag-type. Down from the sky. Uy! Manny Guapo, may galap, shoutout. Manny Guapo, tara! Mag-ibo kita ng pinuso. Sis Did, andito ako sa iyo. Sa Grande Prairie Mountain Bike. Manny Guapo, kumusta? Kumusta ang kagwapuhan natin dyan? Okay ba? Saan ka ba ya sa Bicol, Manny Guapo? Sa Ligaw ba yun? Ligaw? Naduduro ko tong mga mga buo-buo. Salamat sa patamsakan. Manny Guapo. I would find someone, baby, I found you, sitting by the fire with me. Manny Guapo, lagi ka nagla-live nakatutok sa kurtina. Pakita ka na kagwapuhan mo. Parang ako lagi nagpapakita no. Ano gibuhon mo sa kamuting kahoy? Gibuhon kong pinuso. Pinuso baga yun, baga ito, di ba? Tapos so yung yung parang steam lang, pichi-pichi. Matatakot garing manoy pag pag arag na kinita sa dayo, baka madali ang kamot ko ba. Matapos man to, ang dami nang natanggal na kulit. Ray! Dahan-dahan na lang pag ganito. Balisuso, igdisa mo. Yun. Balisuso. Balisuso, pinuso, suman. Parang style suman. Sumang kamuting kahingala. Kasi diba, mostly, ang tawag sa atin ng suman, yung laman, malagkit. Gano'n, diba? Pero ito, ginagawa din namin itong style suman. Yung lang kasi naman, yung pagbabalot. Sis Date, andito pa rin ako sa yung Grande. Yan o. Manny Guapo, meron ka bang bagong upload? Ang dami pa. Pero napapagod na akit. Kailangan ko ng maraming kape. Babalot mo pa yan sa dahon, isang batag. Yung mani ko. Marami-rami din to. Naparami ko yung pagbalat ng kamuting kahoy, oh. Isang puno pa. Noong oras ako dito matatapos. Isang malaking kaldero nito, Manoy Guapo, ang kailangan. Mikos na yan.
Matokbas pa akong dahon kibatag, manigwapo. Lubluban ko pa, di man sa kakahuyan, sa kanyugan. Pangrilinda to mamaya. 10 million viewers, biglang shoutout po. Salamat sa inyo dyan. Salamat sa pagsilip sa Mikos-Mikos ni Tres M. Ano nga ba yung title ko dyan? Mikos-Mikos na ni Tres. Pag marami to yung magawa nito manigwapo, ilibot ko no, ilako ko ba? Ilako ni Tres, parang meron si Tres pang pang load. Gawin na natin itong business. Hindi na pang merienda. Hindi na pang sariling kain. Pang isang barangay na to eh. Right. Oo, lalagyan ko sa manigwapo. Yung mas matagas sa buko. Lukhadon, lukharon. Di kita mag-go to channel Manoy Guapo, hindi yan yung main mo. Wala kang upload na bago or upcoming premiere? Lapag mo dyan, Manoy Guapo. Para mapuntahan ko. Ayan, tapos na yung ating pa-BGM. Nalubat yung speaker ko. Salamat po sa 5 million viewers na naandyan. Sa mga naka-stay, salamat po ng marami sa inyo. Nakakapagod din pala, magagad. Di ba ito pwede ilagay sa food processor? Madudurog ba to? Nakatulad nito kadurog. Ano nga yung bahay mo, Manny Guapo? Guapo, Oragon ba yun? Guapo, Oragon, ano ba? Hindi ko mahanap. Hindi ko mahanap yung bahay ni Manny Guapo. Silipin ko ako sino naka-live sa Team Pantabulos. Baka merong mga naka-live.
Si Ma'am Nenfa. Walang mga nakalive ngayon. 7 hours ago, si Ate Ling Gray. Nag-live pala si Ate Ling Gray. Ano nga ni ba? So ano mo? So ano mo man ni Gwapo? Yung channel mo ba? Gwapo Oragon ba yon? Gwapito ba yon? Gwapito? Gwapo Oragon. Parang hindi naman ganyan yung pangalan. Wala eh, di ko mahanap man ni Gwapo. Ano nga ba yung pangalan nun? Oragon lang ba yun? Mani Gwapo, sabihin mo na para maanuhan ko. Oragon is spear fishing. Oh, iba naman to. Ang daming Oragon din eh. Ano yung name? Para mapuntahan ko habang nag-mikos-mikos tayo dito. Bahala ka dyan, bigay ko sa iyo address ko. Sige na. Saan ka sa Bicol? Manigwapo, may mga gwapo ba dyan? May mga gwapo ba dyan, manigwapo? Kawi daw. Tawan mo ako chatmate. Basta so gwapo atas may ghost. May ghost kayang pamahalaan ang farm ni Chris M. May ghost, mari ang ugali, mabuot, makajos, makalangit. Makabayan. Makabayan, may gwapo. Ayaw mo pagmahal sa pamilya, yun ang the best. Mari ang ugali. Agoy, agoy, agoy. Pinapamisa na akit. Ano bang ipa na ito? Ano bang ipa ito? Bakit ito nyo na ito? Pag-abot na rin. Sa buwan? Oo, sinigang. Sa Kalabangga nga ni. Ayun. Hanapan mo ako dyan kay Gwapo. Basta ang requirements ko, Gwapo. Gwapo, mabuot, maray ang ugali, makajos, mapagmahal sa pamilya ba. Magayon ang lahi. Dali daw. Dali daw, hanapan mo ako. Basta sigurado mo, maray ang ugali ha. Dahil maray man ang ugali kayo ni Chris M. Kalabangga Camarines-Sur. Alam mo Marigwa, kung meron ako dito yung tito ko nakapag-asawa ng taga Sipukot. Yung mga apelyido nila Cardenas. Mga Cardenas yung apelyido. Libmanan, meron sa Libmanan, tapos Sipukot. Magayon yung ang nila, no? Mga mabuton kapag nagsasalita, no? Yung mga taga dyan, sa Kalamba. Yung ba? Kalabanga. Yung part ng Cam Store, ang ganda ng mga, nila, yung sound ng kanilang boses. Parang ang bait-bait. Parang ang bait-bait. Parang hindi na nanakit. Ay! Wala ah! Sarap. Wala pa man manigwapo. Medyo wariwaps, puta, pero
Hindi ko gusto ang ugali. Grabe kasi loso. Hindi pa nga kami nagilingan. How come kung magilingan na kami, bain na. Bahala siya sa buhay niya. Nagsumbong. Nagsumbong ang Tres. Hanggang ang puso mo'y napagod. Harayo man sa mo ang sipukot. Harayo ba? Kalabanga, Kamsor. Saan part yan? Manoy, yung Kalabanga. Kalabanga. Yung Bato, Kamsor, at saka Nabuwa. Kasi yung palagi kami napunta sa Naga, yun ang palagi. Tapos yung mga yan, nadadaanan na lang namin kapag pumupunta sa Maynila. Tay Hefty, migalap shoutout po, Tay. Salamat po sa pagbisita. Kita mo na sa main channel mo, sa kumano yung gwapo, para salang kita digdi bakante yung duwa sa taas. Para habang nagkukuskus ako digdi. Nagkukuskus talaga. Nagagadgad, Panood ko yung video mo. Baba mo na yung link mo, kahit short video dyan, para mapuntahan ko lang yung bahay mo. Tay Hefty, salamat po, Tay. Yan, ubos na. Hindi pa po. Ang dami pa. Yun. Ang dami pa. Hindi pa yan tapos. Sisi Sky. Shouty Sisi. Kagabi Sisi, nag-live ako. Kaya lang di na kita na chat kasi alam ko alas 10 pa yung alas 10 pa yung out mo sa work. Isang oras lang naman. Nag 2 hours pa ako kagabi. Nagpa-BDM lang ako dun sa ni Sisi KSA. Sa kanya mga upload na BGM. Maggagawa ko Sisi ng balisungsong. Pinuso. Balisuso. Masama pakaramdam ko kagabi. Bakit? Ano nangyari? Sabi ko nga kay Sisi, kasi andun siya sa baba, kana yung kwentuhan namin sa baba ni Sisi KSA. Sabi niya, papuntahin mo na si Madam Auring. Sabi ko, di ako makapag-chat kasi gamit ko yung CP, yun ang naka-live. Tapos yung isa, andun sa kanta. sabi ko hindi at naka-live. Kapag nakita niya naman to, kapag pumunta siya dito, bibigyan ko siya agad ng hagdan. Sis D, thank you. Dalawa yung video na na-play ko sa iyo, Sis D. Hindi pa umandar yung preni natin. Parang inaabot ng 1 buwan yung preni natin na. Ang tagal umandar. Sky, count tayo. Balisong-song ni Tres. Oo, kapag umuwi kasi dalhan kita nito. Aray! Aray ko. Tinamaan na. Aray. Matatapos to talaga. Matatapos talaga to. Duguan to. Aray ko. Ayan, natanggalan ako ng yung skin ko dyan. Unti-unti na yung balat ko natatanggal. Madulas Sisi kasi kapag kapag paubos na, kapag ganito na kaliit. Na madulas na. May kasama na yan mga kulit. May kasama na yan mga kulit-kulit. Iyo Sisi, sigurado yan. Dagdag ingredients.
Itrinay ko, ang kapal, minsan nasasabit din dito. Mas nadadala yung mga fibers ng gloves. Kaya tama na to, pagtsagaan ko na lang. Masarap yung gawa ni Tres. Oo, Mama Inin, may halo tong emotional feeling. Manay ka Kuridas, may glove shout out. Good morning, sa'yo dyan. Magdigdi ka Mama Eden. Magdigdi ka sa aga. Darahon mo sana si May. Tadaan ka kang ibos. Aw, pinuso. Ingatan mo yung kamay mo. Bakit? Bakit ingatan ko Mama Eden? May hahawak ba sa kamay ko? Parang wala. Walang mag-hold. Walang mag-holding hands dito. Bumitaw na. Binitawan ko na. Ginigiling ko yan pag nagawa ako. O, pwede ba to sisi sa ano? Fraud talaga. Food processor. Fraud. Agoy, Tres. May ano sa aga. Ngayong araw kasi sisi, birthday ni mother. Pero andun sila sa kabilang bahay, sa Albay. Sa Ginupatan. Tapos kami ni Dos, nagre-ready na kami kunwari. Kunwari, nagre-ready kami ng merienda para pag mamaya pag-uwi nila, meron silang merienda. Ito, tapos mag-ano daw si Dos, mag-uumba. Pero gabi na sila pupunta, kaya mamayang gabi na to. Mauuna na kami mag-merienda. Ikaw, muna sana ako. Ay, wow, happy birthday! Ayan, birthday ni Mother, 69 years old. Matatanda na, no? Oo, kumpa. Tapos si Bunso, mag-fried chicken daw siya. Ako sa suman. Diba? Ako sa suman. Si Do sa humba. Si Bunso sa fried chicken. Yung dalawang lalaki, ano kaya sa kanila? Soft drinks. Birthday ko din next week. Gawaan mo din ako, Sisi. Ay, wow, talaga. September ano nga? Malapit na, no? Malapit na yung mga ako din. Mga October na ko. Patanda na naman ang patanda si Tres. Anong petsa na? Kaming mga babae, kaming Tres Marias, October babies kami. 8, ako 8, si Bunso 6, 8 ako, si Dos 29. Tapos yung isa kong pamangkin 18, o diba? Isahan na lang yung handa, wag na maghanda. Yung naghahanda lang dyan, yung ano. Ikain lang natin yan ng, inom lang natin yan ng kape. Ayun, tapos na. Ayan, 18 years old. Sa 18, September 18, tapos 39 na si Sim. Dubai pa, Sisi. Akiun pa. Ako gurang na, pa senior citizen na ako. Pa senior citizen na si Tres. Wala na. Di na si Tres makakahabol. Di na ni Tres makikita ang lahi. Nakikita yung bilbil ko ba? Kapil na, pawisan na ako. Senior na akit, dami na, masakit. Ako din, alam mo ba, ako din. Nung isang araw nung nagpaulan ako kasi inayos ko yung mga halaman sa labas, yung mga rose na may mga halong parang santan ba yung tawag doon. Tinanggal ko, tapos nilahat ko itinanim yung rosas. Yun ang
Pinag-isa ko lang. Sineparate ko yung iba para maganda. Organized ba tingnan? Kapag namulaklak kasi, ang maganda nila. Ayan, maghapon ako nagpaulan. Pagkagabi, di ako makabangon. Ang sakit ng balakang ko, ang sakit ng likod ko. Grabe. Buti na lang, lagi si Tres may katabing efficacent oil. Yun lagi ang nagbibigay buhay kay Tres. Efficacent. Paano na sa nasisipag nagurang, no? Nawara kaibahan. Anong mangyari? Kairak-irak ba ko? Kairak-irak, sisi. Kapag nagurang na sulo. Tay, FT, salamat po, Tay. Tingnan ko kung may upcoming premiere si Tay. Upcoming live. Tamsakan ko. Ayan. Whitey pa more dress. Hindi makagalaw yung aking isang kamay. Wait lang. Ang iingay ng manok kasi ang daming uwak sa kanyugan. Ayan, tamsak po tayo sa iyong upcoming live in 7 hours. Hala, ano nangyayari sa mga ibon? Nagsisipagliparan. Ay, wow, may bago nang upload si Tay. Ayan, oh. Part 1 unboxing. MS Manual Portable. Treadmill. Ayan. 3 days ago. Ayan, Tay. Panoorin ko po itong 13 minutes mo na unboxing. Ayan, Tay. Dito po sa bahay mo. Mamaya na ako mag-comment kapag nakita ko si Tay na nagtitreadmill. Naka-live ka ba, Sisi? Silipin ko nga si Sisi Sky. Hindi ka naman, Sisi, naka-live pala. Hanap tayo na medyo mahaba-habang upload mo. Ang i-exit naman. Dito tayo sa papaya at coconut oil. Effective kaya? May halong aloe vera. Sisi. Kay Sisi SK. Ayan, may paharang. Ayan si Tayo, nag-unboxing na ng treadmill niya. Saglit muna sis. Sige lang Sisi. Ingat-ingat dyan. Ingat sa pag-ala. Enjoy. Punta na lang ako mamaya sa live mo. Bastang makita ko. Salamat po sa 7 Eyes na naandyan. Thank you, thank you.
Wala ta to, pipagibo ka ini day man. Nangyari, people, hapon. Hi. Reko. Masyakit din sa muscle. Hanggang ang puso mo'y napagod. Try mo na ito ni papaya at coconut oil. Ginagawa, this is Sky. Tapos meron pa siyang ginagawa yung yung kape. Kape daw. Tapos sinahaluan ng aloe vera ata. Sisi, paano yung pampawala ng milasma? Sisi Sky, meron ka bang dyan? Tutorial? Madam Auring, meron ka bang tutorial about sa milasma? Paano mawala? May sikreto akong sasabihin sa'yo. Masarap kain may igwang margarine. Ito'y isang lihim, itinagong kahit tagal. Ngunit natikman, minahal. Di ko noon ito'y isang lihim. So? Sana? Ay, ko. Yung kay Mike. Yung sa mga badoan niya. Tay, andito po ako sa yung unboxing ng iyong manual portable treadmill. Remember when I held on the rain. May mga karabaw kaninang buwi dyan. Alang, hain na daw. Tuloy ito. Wala na pati. Baka inubos-ubos na subatan. Once again. Help me bring the feeling once again. Did we almost have it all? Sis Arlene, may love shout out. Salame. Ano masarap ditong gawin, Sis Arlene? Pichi ba? Balisungsong yung gagawin ko, balisukso. Aside ng balisukso, ano pa yung pwede? Puto, yung parang steam na puto lang. Ayo, chat pa daw ni si ate, daraw niya itong steamer niya. Tapos yung mga niya pang mga paano paggawa ng puto. Masarap to yung steam. Lagyan ng cheese. Oo, masarap doon, no.
Masarap yun, Sis Arlene. Tapos sa balisuso naman, gusto ko yung maliliit lang yung pagkakabalot sa dahon ng saging. Ayoko ng malaki. Parang nakakaumay kapag malaki yung pagkakagawa. Gusto ko yung ano lang, small size lang ng pagkakagawa ng balisuso. Para makarami. Kapag isa kasi, isa pa lang, busog ka na. Pag malaki. Ayan, tapos na ako sa papaya at coconut oil. Effective kaya? Sabi ni Sis Sky. Ayan, puntahan ko ito, Sis Arlene. Parang hindi ako nakapunta sa premiere mo kagabi. Kasi busy din ako sa aking yaw-yaw sa live. Tay, andito pa rin po ako sa yung part 1 unboxing. Ito yung ano mo kagabi, Sisi. Asa na ba yun? Yung ano mo kagabi, premiere mo. Ayan, luto ako ng pambaon. Ayan, 12 hours ago. Ito yung hindi ko napuntahan ata kagabi. Meron akong tamsak. Natamsakan ko lang ata to. Ayan. Malapit ka na ata sis ma-monetize, no? Sis Arlene, kasi ang ano nyo, ang parang andito ako kagabi. Kasi nakita ko ito eh. Habang kumakanta ako, di lang ako nakapag-comment. Itong hinihiwa mong puti na ampalaya. Sabi ko, meron palang ampalayang puti. Ang ganda. Paano kaya ako makakapagtanim nito? Meron kaya dito sa ano? Meron kaya ditong seeds niya na tinitinda? Seeds ng ano, kulay puting ampalaya. Parang ang sarap pagtanim nun ha. Ayan tay. Tapos na ata kasi may paharang na. May paharang na tayo sa ano mo, video mo. Di ko alam kung tapos na yon or baka may insert ads lang. Doon ka nakaabot ka, sis. Doon ka. Andun pala ako. Limot ko eh. Kasi busy din ako sa ano. Live ko kagabi. Kanta-kanta ba. Pero sabi ko, parang napanood ko to kagabi. Kasi na ano nga ako, sabi ko, may puti pa lang ang palaya. Hindi ko alam kung sa'yo lang ako nakapunta o kay Ma'am Irene. Parang nakapunta din ako kay Ma'am Irene. Kay Sir Sai ang hindi. Parang sabay si Sir Sai at saka Manay Gabs. Happy Teen, Ma'am Tres Marias Shouty. Sino to? Si Happy Teen or Time. Ikaw, shout out. Shouty all. Ayan si Brad, andito na. Wala. Wala nagpalaw. Tinarama ito ni pa si Efren kahapon. Kaya mo nagdigdi. Sir Daddy, thank you Sir Daddy. Manoy, Oragon, salamat po sa inyo dyan. Di pa rin tapos si Tres. Andun na ata sa trabaho si Sir Daddy, di pa rin tapos si Tres. Magmikos-mikos. Hindi mo napit si Buboy. Wala oh. Thank you po sa inyo dyan. Salamat. Andito ako sa iyong bahay, sis Happy Teen. Dikit ko sa iyo si Tres Marias Mix Vlog ko. Andito ako sa iyong upcoming premiere. Waiting.
Ayan. Dan thumbs up. Happy ang araw kapag may singer at dancer sa banding. Ayan. Oo, happy talaga. Kapag singerettes ka at saka dancerette. Hi, Happy. Thank you po, Tay. Salamat po sa inyo dyan. Manny Oragon, ibaba mo na nga ni po ang sa imong main channel kasi di ko mahanap. Nakikita ko lang kapag pag nag-pop up dyan sa aking main channel. Gusto ko kasing puntahan kasi manood ako habang nagmimikos-mikos. Ayan, hindi pa pala tapos si Tay. Ay, wow, malaki na yung baby ni Tay, yung apo niya. Ayan o. Patapos na, Tay. Ayan, tapos na nga pala. Agoy. Thank you for watching. Nakita ko yung apo ni Tay. Ang laki na. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghintay ay pagod. Isip, bakit na kita minahal. Dito ako si Sis Arlene, oh. Ayan, hindi makita. Ayan, kay Sis Arlene. Hala, marami-rami talaga to ah. Isang punong malaking kaldero to ah. Sinipag ako magbalat kasi ang lambot ng balatan, mabilis lang matanggal yung balat ng kamuting kahoy. Hindi ko na malayan, puno na pala sa palanggana. Si Manny Oragon na lang yung hindi ko napuntahan kasi hindi ka naman Manny, hinihingi ko yung pangalan ng main mo, hindi mo naman binibigay. Oragon, nakalimutan ko eh, basta Oragon yon, Manny guwapo. Guwapo na Oragon pa, sana all. Si Mama Eden, puntahan ko pala si Mama Eden. Eden Mix Vlog. Dalawa silang magkapangalan, no? Parehas Eden Mix Vlog. Small letter lang yung isa. Si Mama Eden ay malalaki yung pagkakasulat. Wala ka pang Mama Eden, no? Latest na upload. Ayan, dito ako sa yung Mama Eden, sa iyong live. Tapusin ko itong 1 oras mong live. Ayan. Kasi mai-exit lang yung yung video. Dito na lang sa live 1 oras. Tamang tama matapos ako nito, tapos na yun. Uy, tiran mo ko. Pali mo na dito sa ko live. Ipakita mo dito sa live dali. Yung brother ko na kapag kumain ay yung yung gamit. Yung mga ano tawag diyan? Yung talaga kung hindi pa ako nag-almusal ah. Huwag kang ganyan. Guys, tingnan niyo to. Guys, ipakita ko to. Teka lang. Yung plato mo. Guys, meron lang sa inyo ipapakita, oh. Yung kapatid ko kapag kumain, yung gamit niya talaga yung yung pang-isang Grabe. Good for merienda to, guys. Hanggang na daw, merienda. Sana all. Magkano ka? Gugunot ka na niyog?
Ha? Magano ka sa kusina? Mag-construction ka? Loko. Sir Walbor, mega love shoutout po. Salamat po sa pagbisita. Hi po, Ma'am Tres, Maria's Farm. Mega love shoutout po. Thank you po, Sir Walbor. Yan, puntahan natin si Sir Walbor. Kasi free itong isa nating CP. Hindi to yung gamit. Hindi to pala yung main ni Sir Walbor. Wait lang. Walbor, ano ba yun? Salcido. Walbor. Ayan, dito pa rin po ako. Ayan, andito ako Sir Walbor sa iyong Cagayan de Oro Higaalay Festival Motocross. 8 minutes. Ayan, may paharang. Tamsak na. Ayan po, Sir Walbor, dito ko sa iyong motocross mo. 3 days ago. Na in-upload. Ay, tingnan mo yung mga anak ko CP. Tingnan nyo guys ang aking CP. Oh, yan. Yan sa taas. Kay Mama Eden ang isa sa kanyang live na 1 oras. Kay luto ako ng pambaon kay Sis Arlene. Kay Sir Walbor yung Cagayan de Oro Motocross. Nag-slok na ako, boy. Bininutan mo ako, Tadi ka na nag-upload. Ako nag-upload mo. Abo mo na, magunti. Ha? Ano yun na? Diyan mag-asawad na. Sus, paano ba? Siyempre, paghihirapan. Lahat naman ng bagay, pinaghihirapan sa umpisa. Pinagpupuyatan, pinaghihirapan. Hindi naman lahat naman hindi naman makukuha sa instant. Instant, sa sahod agad. Instant, magkakaroon agad ng... Ano yun? Ha? Yung budget, yung dyan, batchingan. Yung nagigiling ng... Yung mga nagigiling ng... Ayan na si Bunso, ang daming dalang mais. Andiyan na yung magluluto ng fried chicken. Rugi, Lucky, ang ingay nyo. Mani, gwapo. Sana all, gwapo. Hain na ba ang main mo? Hindi ko pa napupuntahan. Bala ka dyan. Gwapo, Uragon. Niresearch ko yung ganyan. Wala naman. Lumabas. Uy! Ang ingay! Kasi ito, be? Ha? Sige to. Sige, prepare mo. Oh, ang daming mais na bit-bit, oh. Tingin. Ang daming bit-bit. Mga pang-support yan. Wow! May panglaga. Sis, na mais. Sis Arlene. Be, sarado mo ulit, bebe, kasi pumapasok yung manok. Palabasin mo si Tiw-Tiw. Be. Sasara mo doon kasi pumapasok yung manok. O, dali. Naipot naman yan dyan.
Ayan, tapos na ako, Sis Arlen, sa iyong luto. Ako ng pambaon. Ayan, tapos na. Sino pa? Si Manny Guapo kasi ayaw sabihin yung main niya. Bahala. Ay! Uy! Away-away na dahil sa ano, hilaw na kamuting kahoy. Sabi, irin mo, Ben? Ah, si mo na tigbal ka ni. Naglasig ko na. Ah. Naglaog? Nagwa kang pili? Tideng! Ay, ay. Pili. Taray. Muna. Do-do. Hi, malapit-lapit nang matapos. Kunti na lang. Yan. Lagay na natin dyan lahat. Para sure. Tapos na yan. Good morning! I'm watching from Japan. Big love shout out. See, it's Japan. Shouty. Idol, bilisan mo. Pahingi. Kuya Farmer CQ. Big love shout out po. Shouty. Mamayang hapon pa talaga to. Good! Yung aso. Ano, nagtita? Lumanak ka. Look! Kalim, bebe. Oo. Mamayang hapon pa to, Kuya Farmers. Panghapunan pa. Merienda mamayang hapon. Kasi diba, ang dami pang proseso nito. Pagkatapos nito, pipigaan ko pa. Kukuha pa ko ng dahon ng niyog. Oh, ng niyog. Ng, ano yan? Saging. Aray. Babalot pa. Panghapunan. Be, sa video na pigahagad ko. Hi. Balatan mo ang... Sabi ko, bigyan niya ako ng video ng mais. Balatan niya doon sa puno. Pang SC ko. Hindi naman ginagawa ni Bunso. Opo, gagawin suman. Balisuso. Balisungsung sa Bicol. Pinuso. Ganon. Aray. Ano masarap ihalo dito, Manoy, Kuya Farmers? Bukod sa ano, lukaron, asukal. Di ba pwede rin to lagyan ng margarine? Ayan, malapit na po, Sir Walbor. Patapos na po dito sa Cagayan. Aray ko. Matatapos ako nito. Ang dami ng, nabawasan na yung aking skin. Yung balat ko sa kamay, naubos na. Unti-unti na. Usuga dyan, yung may lahok na mura nyo. Opo. Uso po dito, Sir, Kuya Farmers. Yung lukaron yung tawag. Masarap, pampalinamnam. Pampalambot na rin. Introducing today's shrimp. Yun, masarap. Yan, yun po, masarap yun. Dahan-dahan baka madali ang kamay. Meron na nga po ang dami ng nababawas na skin. Yung skin ko, unti-unti nababawasan na. Mahapdi na yung aking kamay din. Kasi kapag ganitong paubos na, madulas na, nabibitawan ko bigla. Ay! Iyak ko na nga. Ayan, pangatlo na.
Wow, sana all may spaghetti si Mune. Pam pampalasa sa sumay. Ay halo. Ayan, salamat po sa inyo dyan. Sir Farmers, Kuya Farmers, thank you, thank you. Wala na nangyari sa nagkaporte eh. Laki na pala bahay mo. Opo, Kuya Farmers, dahil sa ano, yung kasagsagan ng SC, di ba? Dati, tapos nag-viral yung aking mga drawing sa kamay na face art. Ito. Face art. Yun. Ang dami kong views doon. Dati no, ang daming momo sa mga live natin. Ngayon, ngayon wala na. Wala na. Simula noon. Ilang buwan na. Hindi na lumaki yung bahay. Nag-stay sa 16 ba? 16 ba yung ano ko, Ben? So, Mura ka na. Yun ang naman ang posing mo. nag-stay siya sa ano, hindi na ano, mandar ulit. Abangan natin yung ano, yung panibagong, yung ano ni Lolo ulit, pagbibigay ng mga tao dyan. Bye-bye muna, SC din, dagdagan sa akin. Sa SC din, oo, sa SC din nadagdagan, oo. Malaki din yung mga tao mo na nakikita ko dati sa pag-SC mo, Kuya Farmers. Sige po, ingat po dyan, mag-premiere ako. Sige. Baba mo po dyan, Kuya Farmers, para ano, matapsakan natin. Lapit na. Ilang minutes na lang. Ayan, tapos na po ako kay Sir Walbor. Tumalo na sa isa niyang video. Ayan. Ibaba mo yung premiere mo, Kuya CQ, para matamsakan natin. Si GM, di na masyado nag-YT, busy-busy yan sa work niya. Binigay ko na sa'yo dyan. Di ba may ni? Cellphone naman. Bago? Sana ang nagbagan. Si Dayet, paayos mo sa narapa. Nagabot na. Magkala na pa ayos. Ano, 1-3. Sa inyo, ano? Be, magkano yung paayos mo? Paano? 1-3. Kapag ito sa mga. Actually, ang dashboard. Oh, Pag dashboard pala, nagawa yung cellphone mo. Pag ipinilit ang cellphone ko, so mga laog kang cellphone mo, yan, sa ko. ano to? Pagpunta sa ko. So mga laog kang cellphone mo, so Facebook mo, mga message mo. Manay Shining, Miguel Love, shout out. Paayos mo daw bis Oo, ano ko, ganito so, ka ano ko, so, Realme, magoy ng camera ka. Ang dashboard na laog. Oo, that's word. Agad Iagad na ako. aloy-aloy, ang tamahanap siya kay... Iagad ako sa Ligaspi, 2.5. Huwag na, hindi ka lang magdaram na. 2.5. Ay, agad sa ko. Sir JR, Miguel Love, shout out. Pahingi, masarap yan. Sige na, parang mo. Kaso lang, baka sa mga, ano ko duman, magka-iriling, naiiling niya. Delete mo na gabos. Paano? Paano may paayos? Paano kung ma-delete na? So, Sira na nga. Facebook account para rin. Sira na nga. Paano kung ma-delete? Wala nito, niya tamay. Kaya ka May naman. mga password ko May ba? So mga save ko doon about sa, ano po ata, mga sa password ko sa ATM. Baka na ako duman nila out. Salamat, Manay Shining. Taga-send yan. Taga-send to. Talos boss? Sisay? Sisay? Si Richard? Ni? Babae siya na nag-aayos? Tugang ni Bamide. So, mato kay Emile, mato kay Marites. Mga diskado mo. Mga matibay. Matibay mo ganun. Papalitan ko yung dashboard, tapos dashboard, then
Madam, good morning. Opo, madam, gagawa ako ng balisungsong or suman. Manay Shining, thank you, Sir GR. Salamat po. Nag-end ka na, madam. Nawala ako sa live mo kasi punta-punta din ako sa mga punta sa live ko. Punta ko yung mga bahay-bahay nila. Hello everyone from Madam. Be, pais mo man, be, real mo ko, be. Magayon ang cam ka ito. Ito ang magayon ng pang vlog. Para lang to dashboard niya. Dashboard. Man ko, boy? Saan na duty? Hindi nga na dyan, sa laog na. CC LCG official vlog. Mega love shout out CC. Tamsak po. Mega love shout out everyone. Ayan. Salamat sis. Salamat sis sa pagbisita. Atin da kanina, si atin da ko ta nakapakain di kaso lang inibo ko na sa ang oras ito man na. Hindi. Ang aga bagakan apon. Baliktad. Bibi, tentay ako bibi kape, bibi. Kafe. Ayan, punta natin yung binaba ni, magsusuman ka po, manay. Iyo po, manay kasi aw. Para merienda mamayang hapon. Merienda. Wow, si Ramsa na. Yung baliso-so baga mani kasi aw. Tapos yung ibang tawag sa amin, pinuso. Kasi yung pagkakabalot kasi parang puso. Kaya tinatawag nilang pinuso. Ayan, sino ba yung pupuntahan ko nga? Sino nga yung pupuntahan ko? Manay Cho, Masinas, may love shoutout Manay Cho. Tusok Manay, may love shoutout sa lahat. Ayan, salamat po ng marami, Manay Cho. Manay kasi aw. Ayan, CC LCG official. Andito ako CC sa yung bahay na very relaxing love song. Ayan, ganda pakinggan habang nasa biyahe. Ayan, pakinggan nga natin. Ayan, harang. Tusok 34. Dikit na rin to si Tres Marias the second. Ayan, salamat po, madam. CC LCG, andito ako CC sa bahay mo. Ayan, iwan lang natin dyan. Habang tayo ay naggagadgad. Tapos yung isa andito kay Tita Eden sa kanyang 1 oras na live.
Agay. Thank you. Oh, bibili ka dali. Nakatutok andyan. Dandan, bibi, ma-CPR akit. Good pa more. Gad. Ang dami ko nang mani kasi aw. Ang dami ko nang tama. Bawas na ang aking skin. May mga na to, may mga halo na to na balisukso na skin stress. Uy. Teka lang, punta natin muna yung nakapin, upcoming premiere ni Kuya CQ. Bibi, dahan-dahan bibi, music mo. Maririnig dito, baka ma-CPR tayo. Ma-CPR yung live niya, tita. Asan yung upcoming premiere ni Kuya CQ? Ito. Huh? 5 days ago pa ito ah. Sabi niya ngayong alas 10. Dito sa baba. Ayan, dito na. Umaandar na yung kanyang upcoming premiere. BG lang Manay, nagluluto ako. Ayan. Sige po, Manay Cho, kasi tanghali na rin. Ano yung niluluto mo, Manay Cho? Tiyak na masarap yan. Si Dos, naamoy ko, yung ginugulay niya, pinangat na laing. BG. Adidas, wow, masarap yan. Gusto ko yan, Manay Chu. Kagabi, pumunta sila mother sa palengke. Sinabihan ko na bumili ng Adidas nga. Kasi gusto ko yung Adidas. Wala na daw. Paggabi na, wala na. Paghapon na. Kakaubusan din. Masarap yan. Adobo. Si Dos, naamoy ko yung niluluto niya, yung laing na maraming gata na mayroong taba ng karne na may hipon, diba? Bibi, pwede ako bibili ng Di pa ako nag-almusal. Buslok na. Inuna ko kasi ito. Pastel ng kalabaw. Kanina umaga nagpastel ako ng kalabaw. Nagpakain ng baboy. Nagbalat ng kamuting kahoy. Hanggang dito na. Kaya yung aking almusal. Pananghalian na. Alas 10 na pala. Marami-rami kasi to. Isang puno to sa Aray ko. Yung kuko ko nadali. Ayan. May kasama ng kuko. Aray ko. May kasama ng kuko ni Tres. Bigyan mo ako niyan. Oo ba, madam? Paano ko ipapadala dyan sa iyo? Nasend ko sa picture, madam. Uy, babe, ano yun pala? Yan, saan yung galing? Ba? Merong dala? Uy, huwag pa upakita. Huwag mo ako ipakita. Hugger si Tres. Pasaway ka talaga? Todo Yan may dala pala siya. Ganito yung gagawin ko, madam. May dala pala si Bunso. Said hi. Pero bigas naman to. Bigas to, be? Mas masarap to, no? Malagkit. Ma'am Ann Queen, big love shoutout po. Ganito yung gagawin ko dito. May dala pala si Bunso. Di ko alam. Ayan, pero bigas to na dala niya. Ito, kamuting kahoy. Pwede to, be, di ba? Pamputo. I-steam lang. Hawa?
Ma'am Ann. Mega love shout. Ayan. Bi, palabasin mong aso. Bi, palabasin mong aso. Wala, bakit may bangaw? Masarap. Ang lagkit ng ano mo, Bes. Balisukso. Sarap ah. Ma'am Ann, thank you. Ala, bakit nawala ako sa premiere ni ano? Kuya Sikyo. Be, yaw-yaw daw dito. Be, ikaw daw mag-yaw-yaw. Wow! Nagpapainggit si Bunso, oh. Ang dala niyang mais. Be, di ba sabi ko sa'yo? Madam, oh, pinapainggitan ka ni Bunso. Yan yung tanim niyang ano, mais. Yung mga taga Cavite dati na umuwi dito sa probinsya, doon sila sa dulo ng ano, dulo ng barangay namin. Ang bahay nila. Madistansya dito sa amin. Sumasakay ng tricycle. Tapos pumunta dito kasi nga magluluto siya mamaya ng fried chicken. Siya yung magluluto ng merienda mamaya. At saka bihon. Siya kasi yung magaling magluto. May dalang mais. Ang ganda ng mais. Sabi ko sa kanya, mag-ano siya, mag-video siya, mani kasi yung nasa dulo pa, ay nasa puno pa. Tapos, binibidyoan niya habang binabalatan. Sabi ko pang essay ko, ay naku, tamad. Tamad pag-video. Ang sarap ah. Masarap nun, madam. Tamang-tama yung pagkakaano niya. Yung mais, tamang-tama isaing. Matamis-tamis, bagong pitas. Wala naman. Birthday ni mother, madam. Birthday ni mother. Kaya magluluto kaming merienda. Kahit ano lang, konti lang naman. Wala sila dito, andun sa kabilang bahay sa Albay. Mamayang hapon uuwi. Kaya sabi ko, gawa-gawa kami kahit konti lang. Pang-merienda lang ba? Tapos ipon-ipon yung kanyang mga junakis. Aray! Suwa, o tubi o. Suwa. Ano na suwa? Kuya, arang itabi, pwede man an? Bunga ka yan. Maamuton nga ni. Ayan, tapos na pala. Ay, hindi pa tapos. Kala ko tapos na yung premiere ni Manoy CQ. Aray ko. Madam, nagadgad na naman yung kamay ko. Pang-apat na. Happy birthday na lang sa mother mo. Ayan. Thank you po, madam. Kuya, sabi? 69 na siya, madam, no? Matanda na si mother. Matanda na si mother, pero yung mga apo niya, apat pa lang. Apat. Alam, ano yun, be? Be, ano yun? Parang may nakapasok na naman na baka. Sige. Salamat po sa 10 million viewers. Uy, B, dapat ingatan mo yan. Nahirap na. Isipin mo. Patingin. Ay. Bibi, ingatan nito. Pag nasisira, mahirap nang ipaayos. Mahirap magkaroon ng CP. Ngayon, mahal masyado. Kahit pangit, pero ang mahal.
Hi, Hefty. Salamat po, Tay. Thank you po. Di pa ako nakapag-comment pala doon sa treadmill ni Tay. Ay, aray ko. Panglima na. Panglima na to. Di pala ako ano doon sa treadmill ni Tay, nakapag-comment. Pero natapos ko na po tayo yung ano mo, unboxing. Treadmill. Treadmill. Agoy, lumamig na yung aking kape. Bibi, ano mo nga yung ano? Pahabol mo sa aso yung baka. Kape, kape. Dude! Pinahabol ng ano, mga bata. Be, dut dyan. Premier. May bumbo. Kaway-kaway. Hala. Daming baka ah. Kanina kalabaw. Dapat na kalabaw nakapasok. Ngayon baka na naman. Ang kanina dumadaan. Ay! Ha! Diyan yung be. Sa pagluto ko, tita, sa gano'n. Bakit pa ko Ang tagal. Kabalik-balik ako. Ano be? Matagason? Napagala dahil siya maghangos. Oo, no. Dapat yan, may ano talaga yan. Kunin mo, hihi. Dami ng tama, madam, ng kamay ko. Ayaw ko nang tapusin yun. Ay, tita. Ayan, no? Tutok sa tricycle. Mm. Hi, hindi ko lang. Oo. Yo, hi, lagi na rin. Nadadali kasi yung kamay ko. Ano yung tita? Kadako lang kayo, tita. Dako lang. Naman yun si Pai. Naman si Pai na. Pag yun ang mga baka, baby, kasi baka atakihin na naman yung mga tanim ni Mother, ni Mama Ulang. Para yung tanim dyan, baka din naman iba yung umuubos, may preparation ng mga tanim. Saan na lang pwede magtanim? Kalitan mong bata.
Sura, be? Kain daw. Gawin mo lang ito, bibili mo sa gilid. Doon sa ilalim ng higaan niya. Doon sa tricycle, doon sa owner. Tingnan mo, bebe. Wala. Sa tricycle. Baka andon. Hindi kaya doon sa owner. Oh, ang dami na. Isang kaldero na tong malaki. Isang kawa na to. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghihintay kay tagal. Sa ko lang muntik na kitang minahal. Pang pagluto. Ano nga? Anong daan din sa sublobo? Yung kilala ako naman. Yung Tay Hefty, thank you. 10 million viewers. Salamat po ng marami sa inyo dyan. Hinahanap ko yung pinanood ko kay Tay kasi hindi ako nakapag-comment doon. Yung treadmill ni Tay. Asa na yun? Hindi ako tayo nakapag-comment doon sa iyo. Sa iyong unboxing treadmill. Dito ata sa isa. Kaya anak, basta importante doon tayo na na play ko yung 13 minutes mo unboxing ng treadmill. Manay Cho, thank you. Puntahan kita, Manay Cho. Ayan, malapit na magsipaglubat ang aking mga sipi. Nagpaparamdam na yung isa, 20% na lang, kulay pula na. Ayan, idikit ko to sa iyo si Tres ko, Manay Cho. Yung isa kong alagad na si Tres, Maria Farm din. Kain muna kami. Ayan, parang napanood ko to kagabi. Yung kain muna kami. Ayan, panoorin ko dito sa isa kong CP. Ayan, Manay Cho, oh. Dito ako sa iyong bahay. Kain muna kami. Idikit ko na rin si Tres Maria's Farm ko. Sintro kayo ng Legazpi, Manay Cho? Kasi lagi kang nasa LCC, Gaisano, SM. Malapit kayo sa sentro, Manay Cho. Malapit lang kayo sa Legazpi, no? Buti pa kayo. Dito sa amin, bago kami makarating ng Legazpi, mahigit 1 oras kapag sasakay kami ng bus, Queen Express. Kapag jeep, medyo matagal-tagal din kasi namamasahiro ka. Ang iksi naman ng video mo, Manay Cho. Ayan, pagkatapos ko nito, i-enled ko na rin. Kasi, video ko na lang itong gagawin ko. Pang-upload na rin. Pang-premiere ba? Paano gumawa ng
sumang kamuting kahoy, may kasaba. Bibi, Mari Bebe. Video mo nga ako, Bebe. Tatapos na. Teka lang, Bebe. Mamaya na, Bebe. Ay, ito. Video naman akong patapos na siya. Yun na. Huwag mo ko sa mapata. Paano pahiga? Ito lang, Bebe, oh. Ito lang na ginagawa ko. Itong buong planggana. Ay, da. Oo. Itong buong planggana. Huwag mo lang ako isama yung pagmumukha ng tita. Yan, sige, go. 3, 2, 1, go. Isum. Tutukan mo, Bibi, itong pinong-pino. Post at saka yan. Mas pinaka-focus, Bibi, dito. Okay na. 8 in the house. 8 million viewers. Thank you, thank you. Hala, yung kinakain kong pinuso. Pala may bango kasi yung kinakain ko. Nilalapitan. Nilalapitan ng mga bango kasi. Naamoy kasi nila. Naamoy nila yung vanilla. Ayan, tapos na, Manlecho. Thanks for watching na daw. Tapos na daw sa kain muna kami. Aray! Ayan, patapos na si Press. Tapos na. Aray! Natapos na din. Paubos na rin yung skinny dress. Nasasama sa gadgad. Ayan. Tapos na guys. Magpipiga na si Tres. Marami-rami. Marami-rami ito guys. Pipigaan na lang, pipigaan. Madam, thank you. Tapos din, madam. Yan, pipigaan ko pa. Tanggalan ko ng ano. Dagta. Ha?
Sa wakas, natapos din. Ayan, hanggang dito na po muna. Maraming salamat po sa inyo dyan, sa 11 Eyes. Wow, dumami kung kailan ako ipatapos na. Kulang pa pala ng 2 hours. Paabutin ko ng 2 hours. Kulang pa pala. Salamat po, Madam. Tay Hefty, salamat po ng marami. Manay Cho, sa lahat po, Manay Kasiaw. Sa mga sumili po dyan, Manay Shiny, Manay Kakoridas, salamat po sa inyo. Tay Hefty, salamat po Tay sa pagtambay. Ma'am Ann Queen, salamat kay Sir GR. Salamat kay CC LCG. Salamat po sa inyo. Kay Sis Dit. Thank you. Kay Manoy Oragon, nagwapuhon, lisos. Paabutin ko madam ng 2 hours. Konti na lang, 2 hours na. Hanapin ko muna yung yung pang, ko dyan. Kinakailangan sa pagtako. Di mo mga ano kung di ba magkapo. Ano na tita? Hindi ko mahanap yung aking hinahanap. Ayan, 2 hours na. Maraming salamat po, madam. Sa inyo dyan. Tay Hefty, salamat po ng marami. Ayan. Hintayin kong mag 2 hours in 1 minute. Para hindi mabawasan, no? Baka mamaya mabawasan pa. Hindi ko na inubos to, oh. Kasi nadadali na yung aking kamay. Kaya, kababoy na lang yan. Ayan, salamat po ng marami. Bye everyone. Tay Hefty, thank you so much po. Bye-bye.